Magandang araw po mga kaibigan. Matagal na mula nung huling nagluto ako para sa pamilya ko dahil sobrang busy ako sa trabaho. Pero tamang-tama, weekend ngayon, kaya ipaglaluto natin sila. At sakto ang ulam na to kasi alam ko kinakrave to ni Jess nung isang linggo pa. Kaya ngayon araw, maglaluto tayo ng kare-kare. At ito ang mga sangkap natin ngayon. Oxtail, pinakuluan ko na kanina. Mga gulay natin, talong, bok choy, puso ng saging, sitaw, ang mga sitaw galing sa halamanan namin. At syempre meron tayong sibuyas at bawang. At ang pangpalasa natin, kare-kare peanut sauce mix. Dati bahira kami kumakain ng kare-kare kasi medyo matrabaho siya. Pero ngayon dahil sa mamasitas, madali na lang. Oh, mamasitas, baka naman. So yan lang po yung mga sangkap natin ngayon. Tara, magluto na tayo. Pakuluan muna natin ang mga gulay natin. Unahin natin itong talong. At papakuluan lang natin hanggang mag-iba na yung kulay niya. Pag medyo malambot na, ayan, tamang-tama. Pwede nang tanggalin. At isunod natin itong bok choy. At ganun din. Pag medyo malambot na, pwede nang tanggalin. Ito, ready nang tanggalin. Kaya tanggalin lang natin. Tapos, itong puso ng saging. Pwede na itong puso ng saging. Depende po sa inyo kung gusto nyong pakuluan ng ganito na nakaseparate yung mga gulay o pwede nyo nalang ihalo mamaya habang pinapalambot niyo yung karne. Kaya depende po sa inyo. Mga sitaw natin, mamaya na lang natin ihalo kasi galing sa freezer at malambot na. Kaya, tapos na yung mga gulay, mag-isa na tayo. Ito ang kare-kare packets natin. Sobrang mabango, amoy na amoy yung peanut. At i-dissolve ko lang dito sa 2 cups ng water. 2 packet ang gagamitin ko kasi super mahilig ako sa sauce. Kaya depende din po sa inyo kung gusto nyo isa lang. Hayaan ko lang mag-dissolve dito. Okay, itong pan natin mainit na, kaya lagyan natin ng mantika. At pag mainit na yung mantika, igisa natin itong sibuyas at bawang. Ito ang bawang natin. Sobrang mabango. Masarap talaga ang fresh na garlic. At ito ang sibuyas natin. At bago masunog ang ating bawang, ready na itong oxtail. Pagdating sa kare-kare, talagang traditional itong oxtail. Pero yung mga iba, kahit anong cut ng beef o pwede din pork belly. At ito ang sauce natin. At hayaan lang natin kumulo hanggang malambot na ang ating buntot ng baka o oxtail. Kanina tinabi ko itong pinapakuluan ng oxtail kasi pag kulang yung sauce mo, pwede mong gamitin ito pangpalasa. At itong bone broth tamang-tama. Kaya pangdagdag lang. Pag malambot na ang ating karne, mamaya ihahalo natin ang mga gulay natin. Kaya hayaan lang muna natin. Kasi masarap pag super malambot ang oxtail. Oh, may excited dito. Ito ang kare-kare ni Kuya Jake. Kain na tayo. Tikman mo muna. Baka mapapahiya lang ako. Hindi yan. Amoy na amoy ko. Oh. Medyo matagal pa lang palambutin ng oxtail. Super matagal pala. Hindi ko in-expect maghapon. Sobrang matagal pala. Late na. Anong oras na? Nauna nang kumain yung dalawa. Oo, nagutom. Pinakain na namin si Jax and Jiro. Kaya Kasi wala sila. hindi din nila makakain ito. Si Jax medyo allergic sa bagoong. Oo. Kaya yun. Yan. Sabawan. Pero, Oo, syempre naman. yan. Alam mo, mahilig ako sa sabaw. Yan.
At syempre, hindi mawawala yun. Bagoong. Konti lang sa akin. Pangpaalat lang. Ay, may puso ba ako? Ay, Yan, no? may puso ako. May puso Hindi, may puso ng saging ba ako? Ano ba yan? Bigyan ka. Tikman ko nga yung puso ng saging. Pahinga ako ng bagoong. Kain tayo. Wow. Kare-kare ni Kuya Jay. Anong masasabi mo? Masarap, di ba? Pwede. Yan. Kahit pa paano, no? Sayang yung pagtitreadmill ko araw-araw. Hindi. Sigurado na naman to eh, oh. Masustansya naman to, puro gulay. Di ba? Pero, dinagdagan ko pa ng peanut butter. Masarap ka pala, extra creamy siya. Wow. Ang sarap eh. Panalo. No? Tapos yung bagoong pa natin, manghang. Ay, nakalimutan ko. Tikman ko nga. Ihalo mo lang, kanya? Sige. Tikman natin yung may bagoong. Maalat. Pangpaalat lang siya. Masarap. To the next level pag may bagoong. Di ba? Parang favorite ko yung puso ng saging. Para din siyang karne. Wow. Dali, bigyan kita. Wow. Salamat. Hindi mo ba alam na magandang alternative yung puso ng saging minsan na gawing meat sa mga Oo. vegetarian? Mm. Gumagawa sila ng yung burger. Mm? Burger or yung bola-bola. Na-try ko yung puso ng saging burger Oh? nung missionary ako. Talaga? Ano? Pumunta kami sa isang apartment ng commissioner namin. At yung isang missionary, marunong siya daw magluto ng puso ng saging burger. Kaya yun yung breakfast namin. Inulam namin yung burger. Ang sarap. Oh, Tapos may banana ketchup pa. Oh, di ba? sabi ko sa'yo magandang alternative yun sa mga vegetarian. Masarap, nagulat ako. Yan ate yung pinakaunang beses na natikman ko yung puso ng saging. Ang sarap. Naalala ko nung unang pumunta pala ako sa Pilipinas. At hindi ko pa alam itong kare-kare na may peanut butter siya. Tapos, unang beses ko tinikman ito, sabi ko, peanut butter ba yan? Sabi ko, hindi ko alam na pwede pala iulam yung peanut butter. Ang sarap. Ano masasay mo ngayon? Diba? Ngayon, kinakrave ko eh. Yan, galing. Ay, Be. Bakit? Be. Anong masasabi mo pala dun sa last na uwi natin sa Pinas? I mean, Ang saya, syempre. anong masasabi mo na for the first time, almost lahat ng family mo uwi kasama natin? Oo. Yung mga activities natin, ang saya, di ba? I think nag-enjoy lahat. Tapos, ako naman, syempre, masaya din ako sa Pilipinas. Feel na feel ko yung pagkain, yung mga tao, ang babait, syempre. Tapos, madami nating na-meet ng mga fans, di ba? Oo, ang dami. Nagulat ako. Hi po sa inyong lahat dyan. Nakakalap po kayo. Madaming lumapit, no? Nakakagulat na lang. Alam mo yung nakakagulat ng puso kahit saan ka pumunta. Ay, Kuya Jay, si Rena Jess. Rena Jess talaga pangalan ko eh. I'm super, ano lang ako. Nung una, ako naman nung una, parang natatakot ako. Bakit? Alam mo yun, baka, ang akala ko kasi mataas yung expectation ng mga kapatid Ng mga pamilya ko. Yes, kung ano yung pwedeng, alam mo yun, makita sa Pinas. So parang natatakot ako, baka mamaya something went wrong or masira yung mga expectation nila. Parang nag-worry lang ako konti. Oo. Pero, Diba? Game na game sila kahit saan. well, kilala ko naman na sila for how many years. Oo. Alam ko yung mga ugali na alam mo yun, laging super down to earth. Game sila kahit lahat, kahit pagkain o kahit saan. Walang nagre-reklamo. Yun yung maganda, walang nagre-reklamo. Walang reklamo. Nagulat ako kahit nasa jeepney tayo ng 3 araw. Ang init-init, walang aircon. Sige, game. Hindi sila nagreklamo the whole time. Diba? Nag-enjoy lang. Wala, pinapakita lang natin kung anong meron sa Pilipinas, diba? Ang saya. Hindi tayo nakakain ng ganito nung umuwi tayo. Hindi. Puro tayo, madaming sinigang, adobo,
Ako puro street food. Sinigang, adobo, inasal. Hindi ko alam kung nakailang isaw ako, no? Barbecue, ayan. Mala, kinikilig ah. Oo nga eh. I think para sa akin, dagdagan ko pa ng peanut butter next time. Talagang gustong-gusto ko yung lasa ng peanut butter. Next time, try natin. Sarili natin peanut butter. Ay, gawa ng sarili? Pwede. Mag-blender tayo ng roasted na. Oo. Tapos masarap na naman. Maganda yan. Talagang homemade kare-kare, no? Grabe, nababusog na ako. Ikaw? Sige pa. Malapit na ako matapos sa kanin ko. Ay, gusto mo pang kanin? May kanin pa, oh. Pag-isipan ko pa. Huwag ka mahihiya. Hindi, alam mo ba na madami ng version ng kare-kare ngayon? Kagaya ng? Yung mga modern kare-kare ngayon. Alam mo yung ginagawa na may mga crispy kare-kare. Nakita ko yan. Diba? Parang gusto ko rin i-try yun next time. Yung crispy pork belly. Diba? Parang masarap. Ay, piprito nila, tapos gagawin na nila yung sauce na nakaseparate sa mga gulay. Tapos, ibabaw na lang nila yung ano sa sauce. Parang ang Wow sarap. naman. Diba? Siguro next time, gawin natin. Pwede. Tapos pinaprito pa nila yung talong, diba? Mas mabango na naman. Oo. Ang galing mo naman. Diba? Diba, tingnan niyo, ang galing ni Jake, ah. Wala, Malinis. wala nang laman. Halatang nasarapan. O, hindi ko alam. Baka patay gutom lang ako. Walang sayang. Pati nga to. Ay, ito niyo pa ano. Hindi pa ako tapos. Ikaw naman. Hindi, sa'yo na yan. Ikaw naman. Akala ko tinatabi mo eh. Magkakut-kut ka na sa plato ko. Sorry naman. Ikaw talaga. Mahilig kasi ako pagtapos na kayo. Kahit yung mga bata, pagtapos na sila. Mahilig magkut-kut. Hindi kailangan, i-check ko muna yung mga plato na kasi kung meron pa akong Oo, diba? kukunin ko kasi ayaw ko talaga nagsasay ng pagkain. Tama. Masarap eh. Yun naman yung ulam natin. Kayang-kaya natin. Hello, sinubos natin. Grabe. Anyan na lang naiwan, no? Hindi kasi tayo kumain buong araw eh. Inantay ko talaga to. Ako din. Sinabi mong, be, magkakare-kare ako. Maglaluto ako. Okay, sige. Buti na lang hindi ako napahiya. Be, nung umuwi tayo ng Pinas kasama yung family mo, Oo. nag-worry ka ba about sa family mo kung anong kakainin nila, ganyan, kung magugustuhan ba yung pagkain? Medyo kasi yung mga iba medyo namamili sa pagkain. Pero nagulat ako kasi game na game sila sa lahat, 'di ba? Sa bawat breakfast natin, kung anong kinakain natin sa daan. 'Di ba? Yung cheese with sandwiches natin. Kinakain din nila. Nakala mo, ayaw nila, kakainin Oo, 'di ba? Ando doon sila para maranasan ng bago, 'di ba? Mga bagong karanasan. Kaya talagang sulit na sulit din yung bakasyon nila. Kaya ang ganda na. Sa tingin mo next time na uuwi tayo, meron pa bang kapatid mo ang gustong sumama or wala na? Tignan O natin. natakot na sila? Tinakot mo. Hindi naman. Nag-enjoy sila lahat sa mga new experiences. Kaya, sarap ng bawat subo, ha? Parang naging mukbang tuloy. Di ba? Ano ba yung yung subo ng mga Korean? Di ba? Mga malalaking subo. Subo sa Sige nga. Dali. Wow! Ganyan na. Actually, sa mga hindi alam, dati, mukbanger si Jess. Baka nakita mo yung channel niya, Reyna Jess ang pangalan. Oo. Hindi siya Rena Jeff. Ay, hindi pa Reyna Jess noon, Jessie Eats. Jessie Eats. Kung gusto Tama. niyo makita yung mga old na mga mukbang ko na, tandaan ako katakaw. Lobster, Way back, ano to? crab. 2019 Bago yan, no? nag-start po si Jake ng YouTube channel niya, Hindi na-board pa po ako, ako nung 2020 na pandemic na hindi ako makalabas. So, nag-start ako magmukbang. Tama, oo. Kakapanganak ko kasi kay Jiro. Oo. Hindi ko alam kung postpartum depression ba yun at parang gusto ko lang kumain ng kumain. Sabi ko, i-video ko nga yung sarili. Oo. Naging successful naman. Di ba? Pero nagsawa ka konti. Hindi siya nagsawa. Tumigil ako kasi
Lumulobo na ako. Ay, ganon. Masyado na ako malaki, so... Baka ipopost ko din yan sa Kuya Jake, no? Ay, naku, kahiya. Para may throwback tayo. Sige Hanapan po. ko nga. Hanapan ko. Throwback yung mga mukbang ni Oo. Reyna Jess way back Abangan. 2020. Abangan. Abangan yung mga mukbang ni Jess. Huwag kayo magalit, talagang matakaw po kapag pagdating sa pagkain. Pero ngayon, naging Reyna Jessie yung page niya sa Facebook. Kaya i-follow niya din. Gagawa din siya ng content, Reyna Jessie. Kaya, di ba? Para masaya. Pero ngayon, gusto po namin ulit magpasalamat sa inyo lahat sa panonood sa vlog po namin ngayon. Enjoy na enjoy kami dito sa kare-kare. Try nyo po yung recipe namin. Masarap talaga, promise. Ako, easy ako. Easy ka dyan. Kain. Kaya maraming salamat po. Sana nag-enjoy po kayo ngayon at abangan po yung sa susunod na vlog. Ingat po kayo.